Ngayon mga kagre. Kagre na subong. Kagre, muli tayong manghuhuli naman ng crayfish. Second time around. Dito tayo kukuha. Kaso lang yung dinadaanan natin, hindi natin alam kung saan tayo magsisimula. Ato nga tayo, waig da. Naku, hindi namin alam kagre ang dadaanan natin. Naglay ni bakit kaon. Subukan natin mga ka-Ingles. Ay, mga ka-agre pala. Malalim mga ka-agre. Ano, balik tayo doon? May met dyan, tibangir. I shall return. We shall return. I shall return. Ta? Kung tayo ka-Ingles, magbabalik tayo doon sa kinuhan naming nung una. Wala na, nasayang na yung sabon mo, bakit? Maling destination, guys. Nag-itim ka na. Nasayang na yung pan mo. Your soap. Yung soap na. Applying soap. Ayun ngay sabon. Applying soap garot. Okay lang yun. Nagsabali tayo ka English di kapanan. Adalan dito kugamin. Nagsira nga aja dapat. Sirada ba? Kaya bakat? Oo, ikaw. Pangalan ka? Ikaw. May sa imak. Ay, for the go. Ibig sabihin na ta for the go. For the love ko naman. Ang pagbabalik ng kuan, ang pagbabalik kagre ng crayfish hunter. Ay. Nami na pala nila, no? Bago pagiging ano. Luga. Ay, for the go. Uy, kawan mo to. Yeah. Wait apo, naman ko yung magublog. Ito na yung kasamahan natin. Nagka-dive na. Gapaw? Onde? Ganun. Ay, ang lamok. Medyo malalim yung tubig. Hindi ka kaparehas nung dati na mga kagre na marabaw lang. Ngayon pipilitan ko nang magsalita ng Tagalog para mas maganda, maraming mas makaintindi. Mga agigis na kaguran. Grabe mga chinilasatan ba? Ang sure mo lumugid. Para hindi matusok ang ano ko. Paa. Si bakit ko ka English siya yung tagahawak ng nakuha namin. Yung English Nakakuha na kami ng maliliit. Yan. Ito ka English kaya namin kinukuha yung maliliit.
Sa agos ng ko. Yung ganito. Kasi dito kasi palaging maraming nangungurinte. Mas maganda na lang pag kunin mo yung maliliit para masib siya. Tapos ilalagay natin sa ginawa kong fish pan. Ngayon guys, may nakita tayong uhong. Ate na datang aturod. Ata. Ayan. Sa kasako ti malala datta. Ito dun. Wait, ay. Baka sa tadig lalakot tayang. Napukura dati ko. Nakita mo. Ito yung isa. Pero bakit tayo ilaw ta? Karbisa mo nabigat daw. Karbisan niya boss. So, nakita tayong, ito pa yung isa. Ito bakit na Dito ka English, may fish pan dito na nadaanan natin. Nangkel. Oh, Nagmaya ito. ang lalaki. Wala ka? Boss na nakal? Boss na. Maya. Mano estimate mo atong kan? Kung Nga ko. magnaog, Karga na, manungati ka. 3,000 natin karakter. kung magnaog ka darakol, pwede lang sila dakpon. Pidi ah. Sige, dakpon ba? Dawit kay. Hindi ko man kaon ah. Sige, lakpon mo. Madakon ko ako na. Oh. Naglagyo man sila. Alam bakit? Kakanyam ka noon. May ka-walo. Oh, mablagan man siya. Madloko kay basi mo kon siya pa magsiit. Mag-sit eh. Ay. Ginampangan pa na ano. Nya ano sila mas malaki doon ang kilo? Parehas Lalaki. Pati yun sa kabila i-harvest mo lang kan. Dito lang. Lahat ito. Ito mami, harvestan dan bigato. Ta kami nag-aaral man. Mga kasyurato, hindi mo ano maparwar na ti 1,000 kilos. Tagmano kilo ti alad ah. 170. Nagmati ko na ng kilo, pistunan ni. Narigan mo na baybayan ganyan boss. Nuukas rin ako. Nagdawan mo eh. Kada. Nandito ka prutas matan. Purilan matkin mangustin yung lagto ni sana. Giman pagalalam ti ko ang source mo ti danom. Lagi ni. Gilay ning itaman lang. Oh. Nagmati pistuyon. Sumber nga rumor niya tata niya. Rumor ada niya yung tikayo kan tadi. Hoy. Oh, nakita ko dito may hospital. Tres ko na hapon. Overfeed mo sila ko? Hindi naman na magkaon ko. Time kay English ni bakit ko sila ni ko ada kay. Ni si kasuho nga interview. Gado damag na. Uy, malay mo ma-overfeed sila. Hindi. Gusto ko magdakot sa ito. Wala. Ito ka pala ko. Wala man tong arwas din. Sige dakpa ba o isa ba? Challenge. Challenge. Adalam mga tangkal, adalam. Dalam. Pagka barukong. Ija ka pagkatengay. Come on, baby. Oh, para kuan. Magpalapit sa imo. Mga gitarok nga ta boss. Data tarok. No? Itarok Ikaw ka po pa? di ko ide. Daroking karpat data takal di karpa. Kasi ka kilos ni. Mga ko siguro 4 kilos ay. Hindi kang Yung mga parchain. madida nga kanon ati tilapia. Bray, ang mga dalaga si mangan. Ang dalagay mali. Mga tipid sa kaya. Tilong bakit partakam? Tadati tiunod na. Siwan. Numatili mo di alaam. Tumam. Nadloko abe, basta magsiit siya. Hindi ah. Balaan mo man kung magsiit. Nagkataan yun ti ko nang cravings. Kaputi dyan baril dos. Yan ni sir nga pa. Nakatagi. Lunggo mo lang aja. Gandahan. Ito ako nakasarap kamay. Gay kong bebe. Well, Urunong tayo mo minsan sa apan. Ay, mushroom hunting. kapansunan. Sa punto mo. Ilo kahit yan sa ba?
Ay, di ka laman pa'y kumaton. Bigat ah. Ni, Kailang agad. Ito yun. Ato po. Nagkuisunan. Yan nakatawag na dyan, Pao. Malayo. Malayot no. Okay. Tuwa ko. Pwede na, makanta na. So kasi gito po be. Pao? Ditupik. Bahay na. Punugin lang ninyo kan. Pag-ulit na tadi vlog jay. Bakit? Ay. Naghanap na lang kami ng kwan ka English ng uong. Mushroom. Marami pa dyan, Pao? Dati ni, uong ka ba? Ah, dati na yung mas. Ba? Kita mo ba? Ayun ka English, pauwi na tayo. Kasi biglang wala sa timing yung pagpunta natin. Biglang tumas yung tubig. Pinakawalan dun sa taas. Uwi na lang tayo guys. Wala tayong nakuha. Malalim yung tubig. Kasi malalim ang water. Diretso na lang ako dito sa nagbilad ng palay namin ka English. Si Kuya. Tapos yung tatlo nating kasamahan. Dirinap ko na lang dun sa bahay namin. Mabalin nga ipagilingatan? Ha? Mabalin na ipagilingan? Mabalinan? Pwede na daw na ipagiling ka English. Nya to isakotan o itumpok tape lang? Ay sako. 6 na sako ito ka English. Ada na layo? Wala siya. Kaya? Ano tayo? Ada mo? Ada mo rin. Ito daw. Bolos na ito daw. Bolos na daw. Sabay.
motor kasi dapat kay YG ba? Balo. Betul. Ano mga sako ti bilag mo na? Ay, kupras? Mahugan ay. Pag sumurag? Nyaran, problema ta? Magandang konsumo niya. Magandang konsumo niya. Wala, may tatan. Basta adik gata kayo bagat. Paligos makaulag siya ay. Makaulag. Ano? Atak na lang. Ay, Pagpalit ka ba? Teka limon. Punta ko. Ay, naabutan kami ng ulan ka English oh. Oh. Ayaw? Dua ta. Sige, sige. Ayan, ayan. Hey, your money. Uno, dos. Sa ibabaw, yun yung bago nating bilad sa ilalim. Daan. Yun yung mga luma. Tapos ito kay English, ipapakita ko yung idri-dri natin na paglagyan ng crayfish. Ayan siya. Ito English.
Kaya na tagalan akong nag-upload ng video. Ginawa ko kasi yung fish pan natin. Ito yung ginawa ko po. Nilagyan ko ng kuan, ng tinadtad na saging. Para yung amoy ng simento ka English ay matatanggal din. Tapos pawarwarin na natin yung kuan, yung drain ng kuan dito. English. Sulupin. May kwan pa dito, may tubo na ganito. Mas maliit. Para yung tubig dito kay English babalik din doon magkwan. Doon mag-drain. Ayan oh. Ayan kay English oh. Tapos dito bubuksan din natin dito. Oo. Kaya ililipat na natin yung creepies ngayon. Galing sa Waig papunta sa swimming pool. Kuha natin itong linisan. Tanggalin natin yung kuha ng Hindi na bigo dyan. Nasiling. oh balik. Basta sika. Okay. Nalunong pa natin eh. Bagong kuwan pa kay English oh. Oh, makagat niya ko. Patay ito yan. Yeah. Kanina wala tayong nakuha doon. Isa tapos binalik din namin. Gabil tayo maamin to yan. Unti kuha kay English. Uy, makagat niya ko. Ilan napatay na. Ay, napatay na, nahulog na. Wala siyang kamay. Isa lang kamay niya. Ay. Alam, umuk niya oh. Bago lang na nagkuhan. Nag-molds. May ginkaon gani. Bali mo, bukbuk mo mami na. Gamitin ta ko ah. Utak mo, bukbuk mo mami na. We have a lot of crappies. This one is so amazing. It's a big one. Let me hold you. And then bite me. Wow. Lalaki ka English ata. Ha? Tilbangit lang, kabil? Awanti ko na, pangapaangin na. Bilang bakit bakala? At 3 bista ni bigat? Sa taasan ko, big. Taas mo.
Ha? Nagadaan ko lang tapos sa creepy. Dulo ko lang. Agay, hindi madasigid siya maglagan, gid. Sige. Maman kita naman. Amin ito nakuha niyo pa. Ito ka English i-kabil ko ato para no makabilak ti danom na kastini. Ganito kataas. Itapon niya, ilagay niya dito. Tapos dito kung maabot niya yung level na yan, itapon niya papunta doon. Tapos dito kung madanon niya ito kahit na mag-ulan, itapon niya hanggang dito. Wala mo gadian man balis kay? Fish, where are you? Yung fish, kunin mo yung fish. Kunin natin yung fish. Ito yung fish oh. Fish, Kaya yung where are you? fish, where are you? What's gonna need? Doon mo ilagay oh. Sa kabila, dito. Wala man dara kwan. O kahit na, hindi rin mapatay. Eh, butang mo dyan. Lagay mo. Ilagay mo. Ilagay mo dyan. Sige na, ilagay. Hindi. Tuwa ka niya gid. Oh. Fish, where are you? Say. Kabalo na siya magpurasakon. I got you. I got you. What's gonna need net? What's gonna need the water? Oh, yeah. Magpata Take a lobster. Magpata What's gonna water? Yan oh, And then- malaki. Yan ang malaki oh. What's gonna another lobster catch? What's gonna top me? Mag-ipit yan, mag-ipit. Yan man eh. Kung hindi kay pagpaano sa iya. Yeah, the big one. The big one, this, the fat. And the big lobster catch? I got you. This one, got this one. This, the big one. No. No. What's the southern baby lobster? Hey, Baby lobster! hey, nadlog ko ah. Baby lobster go hot. Where the baby lobster? What's gonna need? Hey, makagat niya ko. Kay English salamat gayam kini Manang. Manang namin. Salamat sa Diyos. Ingatan nawa palagi. Jackie! I got one. I got The big one. one. The big one. You want to hold? Baby lobster. No, this one, the big one. Pangatang pa kasi Come on. daktil ni English ni. Lobster! Oh, nagdaktil ata. Come on. Hold this one. Pwede mo papabutang ta makwat. Stop! No, stop. What's gonna baby lobster? Oh, wait! Baby lobster! Nani. Sige na, nagpakaalam ka na eh. Lobster! Say bye to the Si video. bye to the video. Kaya hanggang iti lang na po ti video tayon. Salamat kina po Diyos. Water. Bye-bye. Bye-bye na oh, pag-ibig oh. Kay Manang oh, tita. Ibig.